Nung umalis ka, aaminin ko, gusto ko na din tumakbo. Binalot ko yung mga gamit ko. Nag-iwan ako ng 1,000. Pero habang naglalakad, pasuray-suray sa kanto. Nakasalubong ko yung panganay natin at kahit naluluha, kinuha niya yung gamit ko at sinabing, "Tara pa, uwi na tayo." Simula ng araw na yon, nagtulong kami ng panganay natin pagtapusin silang lahat hanggang kolehiyo. Sa araw ng graduation ni Bunso, lumapit siya sa akin at sinabing, "Pa, salamat dahil hindi ka sumuko." Tumulo yung luha ko lalo na nung malaman nag-graduate ng cum laude ang anak ko. At habang nasa malayo, tanaw ko silang apat, saksi sa pagod at hirap ko. Saka ko nasabing, salamat sa araw na napigilan akong iwanan ang apat na anak ko. Ako si Arvin, hindi ako perpektong ama. Pero proud ako na sa pagsisikap, napalaki ko sila ng tama. My love, it's true what they say, na having a child is not for everybody. Kasi madali lang naman mag-create ng bata eh. Madali gumawa. Pero ang hirap magpalaki. It's a responsibility, a commitment for a lifetime. That if you are not ready, mentally, emotionally, lahat ng aspeto ng pagkatao mo, kung hindi ka handa, the experience will eat you alive. So sa katulad ni Arvin na naiwanan ng 4 na anak, dahil unfortunately yung asawa niya hindi kinayang magpakaina. Saludo kami sa iyo, kuya, at sa lahat ng single parent out there. What you did and what you are continuing to do is not easy. It's scary. Kasi wala kang katuwang sa lahat ng problema, ikaw lang mag-isa. So kung nagagawa mong gumising kada araw, na buo ang loob, para ituloy yung laban ng buhay para sa mga anak mo, you deserve all the blessings in life. And I'm sure that more than anything, your kids are so proud of you. Feeling ko nga, mas matindi pa, or so much more pa, than you are proud of them. They will be forever grateful to you, not just because you stick, not just because you chose to stay, but because you loved them, gave them more than half of your responsibility to them. Kasi dapat talaga sa pagpapalaki ng bata, dalawa yan eh. Magkahati, magkatuwang ang nanay at tatay. Pero for those single parent out there, you are doing the whole pie, ika nga nila. Tatay at nanay in one. So sa lahat ng tagumpay at parangal na makukuha ng mga anak ninyo, I'm sure you will be forever mentioned. Not just because it's mandated by the culture, not because it's a must to be heard, not because touching siya or inspirational siya for other people to hear, but because they know na kung sino man sila, kung saan man sila dadalhin ng buhay, it wouldn't have been possible if hindi kayo lumaban. If hindi kayo nagpumilit magtaguyod sa kanila. Sa gitna ng pagod, ng hirap, ng sakit, nanatili kayong matatag. So, yung pag-graduate ng mga anak mo, Arvin, is a testament that they don't need a perfect father. They don't even need a perfect parent. They just need you. Your imperfections is exactly what makes you perfect to them. Wala namang kasing definisyon ng kung paano maging perpektong magulang sa anak.
It's all trial and error. Case-to-case basis. Not because ganito yung parenting ng isa, kailangan ganito din yung parenting ng isa. Even parenting has its unique characteristics. But yours is a great one. Shaky at first, unsure at first, pero you kept moving. Walang kasiguraduhan na yung future ng anak mo is now secured after they graduated. But you gave them a head start. You gave them an advantage in life that they will be forever grateful for. So para po sa lahat ng mga kabisyo natin, katulad ni Arvin, single parent na nagtataguyod ng mga anak nila, let his celebrations, his milestones, his success be an inspiration to you na kung kinaya ni Arvin, itaguyod ang 4 nang siya lang mag-isa. There's no reason why you can't. Klaro? Klaro.